Tell me more. Wow. Oh, really? Sounds like a good story, baby. What else? What else? What else? Really? Is that what happened? Oh, wow. Tagalog na ako pula. Bako blue red. Sangi. One hand, one hand. Oh, ato sa gamot. Kaya ano ang maturoan siya? Isa-isa. Di alam kapay sa gilid din na magintok ka no. Oh! Ikaw. Sinong sunod kay Dio? Ako. You lose, Dio. Alang ka una. Yellow. Sali na nga ako magunot. Ay, bawal magturo. Bawal magturo. What? It's red there. Yellow. Ulit. Yelo ka man dyan. Yellow ka man. Oh. Lysol kills over Babulot 100 na dyan. and germs, including viruses and bacteria. Try Saan Lysol ka now. dyan dyan? Ito yung nabulot ko pala. Sabi ko siya. Joko dia. O Dio kaya pero. Lehay na. Kaya ginagawa ko na din. Suntong ko yun ka. Huwag naman yung dayaan. Oh, red. Naugat ka dyan. Bakit daw ganyan ang ano Sige na ba Sige, ganyan tita, oh. Pikit-pikit. Ay. Ilag mo pa bunta dyan. Oh, Figo. blue. Oh, din. Baka gusto ko ba panalo? Di mo na iron. Wala, kung ba? Gusto ko kulay blue kaya panalo. Sir Robert, Kulay pula ba kayo sa emo? Sinunod ko ka? Kulay pula! Pula! Wala ka kulay pula! Wala ikaw yung Sige kaya. Sige sana ako pagkatan. Red ko ko ka lang ba? Wala ka na dyan. Matagal. Alam ko mausap kay Ate. May dapat tayong pagtuunan ng pansin si Cassie. O yung ano yun kasi si Dio mananalo. Ay maray sala. Yung susunod na yung mananalo. Red man po. Orange daw. Daw niya orange. Yellow. Hindi orange. Sinasabi sa yellow, orange. Di ba? Oy, bawal magturo. Pula. Bawal po. Pula nga magpaturo. Bawal mag... Oo. Akin na tong kamay mo. Isang kamot sa bawal magpaturo. Ano red? Bako yan, diyo yung it nga. Ano mo, Hindi. na, ayaw, i-arag mo ka, i-push mo. Matagasan anay. Iyo yan, dali, naluay-luay sana. Bako yan, itong duman sa kabay ng inano mo, sarong kamot sana. Sala! Ay, nakukuna. Sabit nga. Ito? Oh, i-push mo duman. Kamot mo. Sarang kamot lang. Diyan bantay mo. Tapos, magtitibo na ka sa tabo. Kukunin ko na yung sa tabo ko si Baba. Paro. Parot. Yellow. Ate ra kaya niyan sa abid ni Jeremy. Para balance. Ay, ano ko dyan? Body shop. Lainay. Si Dio kaya. Bye pa dyan. Kupa na dyan. Isa lang kamot mo nagpagad po. Isara mo doon. Hinong susunod sa'yo mo? Ako. Si Digo. Huwag mo siyang Huwag mo siyang pawin. Hindi mo na dapat na.
tayo. Hindi ka dito. Pili sa blue. Pagtira. Bawal. I-try mo kaya, Ade. Basta dandan. Matagas kaya. Ayan kayang sabi. Sa taas ka na ba? Alin, Ay, sana, salamat. Sana hindi naman si Ginggin ang maging win. Sana ako naman. ano? Ano ba? Tagilid na kayo. Ako magunta. Ako dan. Relay ka. Ang panalo. Ako! Tama ko din ako. Parang relay ka. Dali na. Dali, o, nipig iling pa. Dasa lang daraya. Ano, tinarog ka. Iyon na. Hindi ko man nagtubig. Sige. Sige. Panalo kami. Hindi, mama. Ano ba? Ting, ting, ting. Bawal hawa ka. Alis na tagal mo sa kamay mo. Baka matumba. Nanginginig na ba sa kamot? Kamay mo kasi. Gusto ko kulay pula ko dyan. Sunod. Ako dyan sunod ah. Ako sunod din, madaya ka. Ako! Madaya ka naman. Sana hindi ako makaabot. Asan na yung ano, bilog? Sige ng mata lang. Ako pa man. Uli ka. Dua ka lang. Aduwa yung sa gilid. Abid nga dapat di mano. Dandan ka lang dapat. Ito kagilid. Malambot yan. Pero, Jen. Sige! Panalo ka dyan ba? Isa lang! Ako na lang. Bigyan! Sana naman hindi matalag yan. Hindi na! Patanggal. Daw ka dyan! Yan. Dandan, hawakan mo. Kaputan mo nanay! Ako naman! Grabe yung ano ni Dio. Pag siya na dahil man. Ay, ka naman. Ay, ka na. Hindi ako magpatalang. Talang mo naman. Hindi ako magpatalang. Para ako magpatalang. Ay, Bawal. May nailing kanina, pinapakulit mo ako. Tamo oras pa. ako naman. Yan na, yun na. Di mo pag nag-mono, taring sa tilay ka naman. Yan, loy, sa nanoy. Salamat. Ito. Blue. Hindi, red. Ay, yan na naman. Loy. Dahil magiroon. Oh, ikaw na din, Jay. Ilay ka. Ay, manalay ka rin. Ang kaya dyan sana sa uno. Pwede manaan iganin. No! Dapat dyan sa blue. Dapat dyan ate like ka. Daw ka dyan. Ano ba daw dyan? Dapat yelo kilay ka. Ako kunta na tumbang. Kakunta. Hindi, akin na. Akin na yung bilog. Ako! Ako? Ay, kung ano daw niya rin, hindi ako kadaya. O, pula ba? Red. Yes, red. Sa red mo, tigas pati dyan sa red. Dali dyan, oy. Paano? Masungit yung red. Sa gitna! Masungit yung red.